Hello guys, another day. And syempre, before na to sugdan niya, mag-intro sa ko. Salamat din sa ako mga supporters or sponsors nako. Sabi ka hugaw gyud kayo. Pila na ni ka days. Since itong 28 muna niyang itihan dito sa guluan ako nakuha. Sabi ka naglanggam. Anyways, before na pagsugod sa ako ang vlog, intro sa ta kay vlogger baya ta. Oh, nahulog si Air pa siya. Ay, nag-CR pala siya. Ako ipakita niya nga vlogger gyapon sa CDO, among guest sa MOR Celebrity DJ. Basin og paminaw mo ang MOR Celebrity DJ sa MOR. Lisod sa line station, no? Nabilin? Charger? Issue yun ganun sa ako ang itig yun sa kuan ba? Itig yun sa kaning langgam ba? Sus! Daot yung ginatong kuan na ba? Ka 356 na kong nasakyanan. Gibbs! Lah, muna dapat tularan ng mga tao. Hey! Happy New Year, man! Happy New Year! Sa Diyos na manggod. Ano kayo mong kuan, be? Hi guys, muna siya si kuan. Hello. Hi guys. Muna siya ang suspect. Sana na ko ang kuan, be? Walo kay kaso. Pwede ba? Tuang ko to. Manakit, sila ding pupunta sa langit. Sige. Alright guys, so multitasking gyapon go while on duty. Nakabantay gyapon sa kong anak na si Arya. Alright, gamit niya. At using sa IP camera. Yan, so kabalo ko kung sa mga gipang buhat sa sulod sa balay, pwede na ako ma-check. Yan, so inana kuan, convenient ang technology karon tungod sa IP camera. Yan lang ate sa kay tulog pa si Arya. So aside ani, pwede po ko magtawag using ani na app paingon dito sa IP camera. So madunggan niya po ko nila kung sa ko i-instruct sa ilaha. No, inana siya ka okay kayo nga nga application. O di ba? Okay kayo gyud. Portik kayo. Chikayo. Danau. Okay. Danau tay. Joe, sa Silingan ni Danau na yun. sa tignapunuan nga sila. A few inches later. Pauli na. Issue kaysa ako gigaro nag-itihi. Oh, kita mo na. Nana sa gawasa. It's a. And number one, isa pa akong problema akong yabi. Kita niyo eh. Akong yabi is nadaot, tanggal. Abot-abot ba din sa Ayala, kaya gusto yun na mo ang Emperor kay kapon sa AA, gipagipaingon. Emperor yun na mo ang karon na ma-surprise na may kaya pasing close up ng Emperor. What do you think, Mami? Open na siya. Sure? Yeah. Okay, so open ang iya ako, close ang ato. So, ang mapildi, maglibre. Grabe ka bibong mall. Abot nga ano, sinaa. Sa ka na salida? Ay salida. Oh my God, ikupit ako sa imo. Pasko palagi. Ay! Merry Christmas, B! Merry Christmas, Arya! Ay, muna yung pinaka-the best time. Magpalit ng Noche Buena. Kaya wala kay kaagaw. Happy New Year! Merry Christmas! Ganina, nautala si Arya sa ako kung kalusan na po daw ang New Year. Siya na dili na New Year. Nasaan siya pa yung nga dili na New Year? Kung kalusan nag New Year, nagpagong tuwing, kaya ba may nakakita din.
Kuya, kain ako yung amigo ninyo. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. So while waiting sa Emperor, para sa may pahilot sa miya. Kanang hilot na nice. Oh my god. Sige kay perfect yung kaya pag-hilot. Oh chika. Saya lagi kan. There he is. Hey. Paano yun ang pangarap ng mga on sa Emperor? Emperor yun. Oh my god, I show my ako sabi guys, paipog ako guys. And gawin mi sa rooftop sa New Dawn. So rooftop na siya sa 20th floor. Wow! Paspas ka elevator tayo. Yeah. And wala ko nalipo. Yeah. No traffic. It's a bar. Yellow. It's a bar. Where? Alright, we're here sa rooftop view deck hotel. So, order ta og Jack Daniel. Ano sa'yo mo i-shot? So, sunod may lagan din ng bayan sa top view. Yan, top view. Resto bar. Top view Resto bar. So, Resto bar. So, okay na nga na baby din. Nag-enjoy ka? Nag-enjoy ka sa view? Okay na ka? Kasi mga bata guys. Ano pa yung mga bata? Ito babae. Hindi na si Ariel na agad. Ariel! And muli siya ang among last stop for today sa Top View Resto Bar. Inyo sa New Dawn Hotel. Please like and subscribe sa YouTube channel sa mga first time mag-view. And syempre sa tanan. Bye, R! Hey, Elijah.